high-end na BMW car, gadgets at account credits habang nagsisave ka ng pera sa STC Bank. Legit yan lahat sa STC Bank Numu Plus. Mga ka-OFW, ito ang bagong savings program ng STC Bank na game changer talaga. Hindi lang basta ipon, may chance ka pang manalo ng bonggang rewards. Makikita lahat yan dito sa video. Tingnan nyo lang yung screen for each step. Una, buksan ang STC Bank application, dapat may active account ka na, okay? At siguraduhin updated ang iyong account para smooth ang process. Dito sa home screen ng STC Bank application, hanapin ninyo ang Numu Plus na tab. Makikita nyo lang yan sa baba, okay? Then piliin ang pot amount base sa gusto niyo i-save na money, okay? 500, 1,000, 5,000, o 10,000. So halimbawa guys, ang goal mo is mag-save ka ng 1,000 real for 4 months, piliin lang ang 1,000 real pot. Maghuhulog ka ng 250 kada buwan for 4 months para makamit mo ang goal mo na 1,000 savings in 4 months. Sa tuwing kapito ng buwan, auto-debit yan. Ibig sabihin, auto mag-deduct yung 250 sa iyong account para mapupunta dun sa savings mo sa Numu Plus. Make sure na may laman ang account mo. At kung yayamanin ka, pwede mo rin itong bayaran ng isang bagsak. Okay? Kung naka-decide ka na, itap mo lang yung continue. Then, i-check mo yung box for terms and condition. Then, itap mo yung confirm on join. Ganun lang. Then, after 4 months, may savings ka na plus entry sa raffle para sa BMW X6 2025 model. Mga gadgets tulad ng Apple Watch, iPhone 16 at Samsung Galaxy Phone, PlayStation, Apple Pods and power bank. At mga account credits from 2,500, 1,000 down to 5 real. Okay? Terms and condition applied sa lahat ng prices. Check ninyo sa applications ang full detail. Savings na, may thrill pa. Download na ang STC Bank application at simulan mo na ang Numu Plus savings journey mo. Malay mo, ikaw na ang susunod na magdadrive ng BMW X6. Sino dito ang target ang BMW? Comment lang sa baba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod na helpful and informative videos tulad nito.